Noon sa naman rin. Binunda kay ride naman eh. Good morning mga boys. It's holiday ride today. Itong ruta buso-buso. Buso-buso, spinning lang. Kuyog na to si Coach Tito, Alex Badayos og si Atan. Spinning ride, recovery ride for today's menu. Yan na po mga guys. Time check, it is now 6:07. Noong lata sa Shelby itong meeting point. April 1 holiday right. Good morning, dito Alex Badayos. After 5 months, karoon pa nag-bike. Wala na nakakosgan mga guys. Kuya po pala. Kuya po. Ating-ating. As always, ating-ating. Go. Spinning daw. Kahag na. Mugawas dito sa May Teresa. Kaya soda po ka Grap Road. Gawas og Morong. Grabe yan yung riding with my coach mga baysay. Oh, hawag ko na itong coach. Oh. Riding with my coach. Amazing! Hangak style. Ano dito? Right turn. Kala. Right turn. Kala. Wala puting bato. Kala. Upload na, ini. Upload. Kakapo, yan yung bisiuhan yung riding with my coach. Riding with my coach 101, hangak style. Pasangkay, baby. Pasangkay, Muna kong coach mga boys. 5 months na ha. Walay bike ha, pero Detox. kita ga hangak yapon, paita. Coach Alex Badayos. Sa inyo ang mga try needs, running, swimming, biking, sa unsang klasiha, kaya kayo ng Coach Alex. Message ko mo mga guys. Pwede online ha, online. Kung nasa Cebu, kailangan si Coach dito sa Manila. Hanggang likod ka lang. Hanggang likod. Paita. Iyoko na sa ng truck mga guys. Coach naman siya. Ibiyaan ako ni Coach mga guys. Asa na ka to? What daw si practice? Paita. Supposedly recovery ride. Noon sa naman rin. Binunda kay ride naman eh. Ibiyaan pa ko. Coach Alex Tabang.
baterya. Wow. Ah. Grabe. Grabe power. That's my coach, Tito Alex Badayos. Amazing! Ay masad, wag ipanaog dito. May hang na kay tanan. Pasalamat kay ko mga boys, bakit sa manaog. Hurot yun, hurot. Ora ni spinning ride ko no. Spinning ride. Mga pera may mga boys eh, ngaon eh. Tito Alex. Hinduta sa view mga boys eh oh. Nakuha view eh. Hindi ang view pero gilas pa kung may Ivan. Agay, patakay na gan. Luya sa water truck eh. Atik mga boys, dati kayo pasukay hapon 5 months ko na walay 5 months walay bike pero grafiya mo raga traffic gigoko doy Amazing! Tapi lang nag-bike ko. tapi nag-bike ko samot Ay, kada. Nagkabuya ko. ngaon mga boys kape lang puro rin ka ng 12 pa morning view Subuso Town bisita ay nagbisita Dr. Coach Alex Badayos. Gilas pa ni Bay Ivan. Grabe kay power eh. 5 months ko na may bike. Masamot mag-bike. Dito po. May tagod sa katawid, hindi mag-bike. Kung kayo tan. Last na to. Kalta. Kape. Ano siya tanay? Late pa siya. Now, kay buso-buso. Saka na ba siya balik doon? Grabe si Bosing, oh. Oh, Victor. Oh, grabe si Bosing, oh, tayo. Ariana, ibang itsura. Ariana? Okay, Mountain Pink, ibang itsura. Mountain Pink. Lalo nyo. Teka lang, bibidyo ko rin kayo para mapanood. Mountain Pink, oh. Ito pala yung ano. Pink sa ng bike. Yawa rin. Shout out, Bisdak Cycling. Mountain Pink. Mountain Pink, ibang itsura. Yan. Mountain Pink. Nalapon si Tito siya pagkapi ko eh. Ay, nako. Manami coffee. Manami kaon. Apot-apot si Atan. What a view. Ahon. Sabi ko sa ahon coffee. Ahon coffee. Long lang ulit mga guys. Short lang. Mga guys. Mga guys, one way na to, one way. May practice mga baysay. May practice daw mga bays. Boy practice. Hindi tayo. Pinukuray na sa ating mga guys. Maintain 25. Amazing! Kurot na akong gear.
dito eh. Hindi na ka mapayag, di ba yung dito? Salamat kay manguli na kitaon mi. Hanggang likod ka lang. Likod ka lang, Tan. Atan dahil. Ay, salamat. Sa iyong taon. Narisita ko adlaw mga bay sa iyong taon. Kapoy. Awan kayong dahil. Salamat, Coach Alex! Sa spinning ride ko po sa boso. Grabe, may practice pero gabi ako sa suga gyapon. Ating kasal. Correct. Nag-ride din siya iya mga bike, wala sa musapa na to. Ano yung bike, binuang joke time eh, joke time. Suga eh. Amazing. Ito, kinikinhawa. Hangak-hangak ya punta. Salamat dito. Time na po. Bye. Bye-bye. Bye. Ingat dito. Diretso po mingatan. Amping dito, amping. Thank you, thank you. Salamat. Bye dito. Amping dito, salamat. Bye-bye mga guys. Jonathan, magpaayo pa. Bye-bye. Chan. Sandal dyan, sa kilo. Ilars. Paborito ni ma'am. 1 kilo. Mamaya tayo natin kayo. Kalaki. Lechon. Ano yung lechon ride? Para. Tapos ride dito na agad. Tingnan mo. Oh, grita na. Tapos ang atong spinning recovery ride mga bay. Distance 64.3 65. Time check, it's 9:21. Naabot tayo pasalubong kang mamo kang nani. Murag mo ginisaktong buhaton mga bay. May pabaykol pa kita sa sunuran. Mabay kita sa sunuran ng mga bay natin pasalubong. Ano siya style mga guys. Pagluan sa bagaan. Para pa-bike ko yung gab. Sige ka ganun mo bike pa. Pag-bike dito. Nahawa ng mga bike. Pa-bike ko kita ni Pernick natin sa lupong ng LRs. Right on. Ito lang ron mga guys. Kagod gihapon. Grug-grug. Surod na po.